Jones, Kuya Vicky, and Ate Ames. And of course, ang mga karin na nagagaling mga karin o opportunity na maka-exhort. Anyway, naami, dili tungod sa reliyon. No? Niami, dili tungod kinahusbon na inupan nila. Niami, kay possible na high time na karon nga ay mga utang na i-realign sa pagkinabuhi. No? Kaya isang tuba na siguro sa mga katulad so overwhelmed kay ta sa budget, overwhelmed kay ta sa pleasures, kalibutan, sa kalibutan. O kining medyo wala na ayos for prayer, wala na sila at sa pamati sa basic simbahan o sa paldo. Diba? Salamat sa Ginoo. So, meron na yun ka makahatag o spiritual enhancement or encouragement. Wala nga natin ditawag na moral recovery program. Actually, program ni sa national na ay programa sa national. Usap po ng tundo sa mga kapulisan, sa mga certain stations sa Iligan City. So, ito, moral recovery program. So, na mga butang na itinanan ma-recover sa kanilang buhay. No? May mga butang kinanglan nato nga maanba. Ano ito ma-correct din nato. May masing na ato kinabuhay karon. Sige lang yung tagkabukol, sige yung tagkasakit, sige yung tagkabalata. So naay word of God na makatapang nato regardless sa atong mga denomination. But the word of God is for everyone. Amen? Anyway, isa rin nakarelate sa testimony nila GP na sabi sa Malibero, sa Pagpag, sa Pagpag-Pagpinto. Di ba? Pero Jeff, napuyo sa Tambinto. Itawa, Tambinto? Kumbinto. So, ang yang uncle, pare ko yun. Pero actually, wag niya na-share uban. Na-share na sa ako sa church. Nagali, yung pare sa una, yung uncle, kaya pagkupitan. Waan niya ito, ko ilagay kinaan naman sa mission. Kasi makarelate. Sabay, parehas ko GP nga, karoon, humukit ka. Ay, no, parehas mata. So, na. Mataas ka mo, balik ko lang humukit ba eh. Dapat hindi mo babayroon nga, siko kita na, hindi na ito. Kaya, bakit pa nila, moderno na daw, or Pilipinian. Very good, salamat sa Very good. Very good. Karoon makaigsunan, nagpagamit sa Ginoo na muna na iyang first step, ang bagong sinugdanan sa kinabuhi na gano'n ang sa Ginoo dito na i-raise up sa Ginoo may mo sa minister sa Ginoo. Well, kang Auntie Ames, kasi makarelate na siguro mo kayo na mag-press nila siguro ng Auntie Ames kung sa maka ay kaulaw ikado kita na yung kanina. Diba? So, na-delete na siguro yung pagka-similarity, hindi lang kay vibes ang kay Dapit, hindi lang ginulis na ang Dapit. Experience na ito, anak. Hindi ko manimot, gumay pa po. Anyway, hindi na ako i-sinipa na kay Layak. Sinipa ko, itang tanan na atay mga bitawag suliran. Wala po kabalo sa suliran ni Makaron. Inundong nila na di amin para di palit sa inyo. Siguro karon perminti remind sa kawal sa inyong mga una karon like natin Ames, perminti murag i-reveal perminti na mga sa mga breaks na. Muna nga kinahanglan tag freedom karon, kinahanglan tag breakthrough, sige breakthrough. Breakthrough. Kinahanglan tag karon og tawag og divine encounter sa Ginoo. Kaya ang yawa wala lang trabaho sa yawa. Sa John, sino Bible sa inyo? Sa John 10 verse 10, yun ang Bible nga ang kawatan, yan nilang pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Apan si Jesus nga niya aron sa paghatag ng buhok, abundansya nga kinabuhi, abundant life. So ang kawatan niya ang disbutan mong yawa. Nga ni siya aron patay. Ang yawa, walay kaluoy, kaya kaluoy yan sa Ginoo. So hindi pwedeng yawa nga maluoy ko nimo. Kung patay, ikaw na yung mga nangamatay ng mga brutal, kaya kamatay, aksidente, kaya trabaho sa yawa karon pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Pero kung inindot karon, kung naatay Ginoo, hindi pa maabot ang kamatayon nato sa panahon na gitagal sa Ginoo. Kaya gusto sa inyo ba? Amen? Isa din na gusto kami kung sabihin. Sabi ninyo, ako mismo personally, huwag ko magawa dito sa Ginoo. Kaya ang kinabuhi sa Kagedyo, during my college time,
taas itong buhok, member ko sa Performing Arts STI. Hindi ko sa kong naigrupo sa city, sa syudad, sa itawag ng NBI group, mga dancers, nagpapakong mga artista kami. So, ilan lang ang mga artista, iba apan. So, muna kong kinabuhi, magpuntaga sa Minnesota, sa Katong Minnesota. Pinakatay, magpuntaga ko ka, kung mga allowance, iinom na tanan. At the end of the day, kaguon na po, hanap ko kwarta, racket na po. So, why not na nga kinabuhi? Una nga, salamat ko sa Ginoo, nga year 2004, kasi nataon na 2004. Nag-graduate ko sa college, no? Salamat sa Ginoo nga dito natuligan encounter na akong blessings. Naapoy bigamit ni Lord sama karon nga nag-share. Aminaw ra ko sa pulong sa Ginoo, di man kumusulong mga simbahan sa una. Kailangan ko yung simbahan sa kapunungan. Naaman ko i-practice ang mga ritual. So, amo namin gitawag og association ng grupo. Dito ko may mga missionary na mag-check up ng nambal. Wala akong kinabuhi sa una. Pero sadly, kung mo ako nag-push na sa winagan na kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga na Bible. Ang Bible, wala din nagmangkir kung sa inyong simbahan. Isa naman yung Bible. Ang problema lang karon kay daghang tawid panahon sa Bible. Di ba? Tinoon ba? Diba ang sa una, kung nula may mga ay pasa ni ako, kaya mga buwang na, magpuna sa una kung nagunggan. Manang Bible na ito sa una, tura sa altar, ang ok-ok rin na bulagin. Sabi po na una-una na ito, ang bulagin, ini nililiwan na una. Actually, basahan mo sa Bible, ang word na born again is coming from the mouth of Christ. It is coming from the mouth of God, and this amount be born again, we cannot see the kingdom. Kung saan nila word na born again, it's not a religion. It's not a denomination. But it's a word which is matakusan nato na gitawag of divine encounter. It is a experience sa katao diya sa minuto. Gitawag na siya og spiritual rebirth or regeneration, spiritual regeneration. Yung katao kapag-usab diya sa spirito. Kumana man na tao ni mama. Diba? Kasi mayroon sila na father like son or daughter like mother. Kasi kinala sa mother, kung sa anak. Kasi kinaya sa amahan mo anak. Actually, kitang ka na, makasasala, magunta. Pero gusto sa Ginoo, mga tao kapag-usap diya sa espiritu. In what way? Through faith. Amen? Muna yung mga Bible, Episodes 8, na luwas lang tunod sa grasya. Dili kini inyong buhat aron way makapaminanggo kay ang kaluwasan grasya. Basta ikot pasabot sa grasya. Sa kay ng grasya, di ba makadawat tayo, salamat grasya. Kung madug-ab po tayo, salamat grasya. Salamat as Ginoo. Ang word na grasya sa English, sabot anak unmerited favor. Sa kay ng unmerited favor, wala ka na ning kamot karon nga makadawat og pabor. Dili imong panikamot nakadawat ka na libre. Amen? So, muna na itabo kita, ikaluian na sa Ginoo, bitagaan ka grasya ko. Sa maning grasya, yan ang makasabot na sa Episode 2, isibutan ko ng grasya, gipadayag, para magtundok na nato, Episode 2, magtundok nato sa pagbiya sa kanang pakailangan. Napinsa maning grasya, ang grasya nato mo si Kristo. Kasi nakamemorize sa John 3:16. Sa inyong galing diya. Give. So now, for God so loved the world and He gave. He said, gihatag the beloved Son. So si Jesus ang gihatag, siya ang gitawag grace. Naon sa may gibuhat ni Jesus? Sa ganda ni sa kalibutan, natawag kang Virgin Mary. Si Mary gitawag sa a blessed woman among all women. Bulangan si Mary kasi siya gigamit sa Ginoo. Kaya lisod man po kay si Jesus man po di papisi na sa daan sa Isaiah sa 26:9. Manay bata nga tao, aron luwason niyang tarang tao. Mga niya, si Mary bulahan siya. Kaya siya nga himong divine instrument. Usa ka vessel